Hi guys! Musta na kayo? Paul's already. When you are. Kukunin po namin yun, no? Yung sewing machine. Put it down. That's it. Ito po may pinaparepair si Grandad. Yun daw pong mga bathrobe niya mahaba. Kaya pinapaiksian sa akin. Ano bang kulay yung kanyang bathrobe? Isang blue at isang gray. Ito po. At ito, itong bigay ni Cheat. Kasi maliit na lalaki lang si Grandad. Tatawagin ko po siya kung hanggang saan ang gusto niya. Gaano ka-iksi. I want at least 12 inches taken off the bottom of that. 12 inches? Yeah, fucking miles too long. And that one. 12 inches. 12 inches. You want a very... No, I just want it just below my knees. Okay, come here. Up to there. What's that? 10 inches. 10. Measure that one. Not so much. That's this one. Inches. So it's 10 inches and 6 inches. How about the sleeves? No, don't worry about it. It's not no, no. No. You can fold it like that, Yeah. right? Yeah. 10 off of that, 6 off of that. Alam nyo, nabili ko lang to ng 20 pounds sa charity shop. So, puputulan ko ng 8 inches. Ayan po, ganyan po ang pagre-repair. Dapat pantay. Hindi basta pawardi-wardi ang putol. Lalo ito, oh, mahal to.
So, ganyan daw kaiksi. So, sana hindi makita ang kanyang rambutan. Pantay. Ito naman. 6 inches. Ang mga babae po kailangan marunong nito. Bago kayo mag-asawa. Marunong kayo manahi. Yun po ang prerequisite nung po dati. Bago kayo mag-asawa. Marunong kayo magluto, manahi, marunong kayo maglaba. Dapat alam nyo eh. Kahit mayaman ang mapapangasawa nyo, dapat alam nyo ang gawaing bahay. Kasi po, pangkaraniwan na sa pamilya, ang lalaki ang nagtatrabaho. Ang asawang babae nasa bahay lang, nag-aalaga ng bata, nagmamando sa katulong. Mummy shares just ordered my house coat for me. Give it a little try on. Yeah, it was better than what it was. I haven't even got it on yet. If I could find a hole for the sleeve, there you go. That's much better. That's brilliant. Okay, how about the other one? Yun namang isa. Okay? Yeah, it's better. Oh yeah, much better. This 5. I'm absolutely over the moon with it. Okay. Thank you, honey. Welcome. Hi guys! Gagawa ko ng tonkatsu. Galing sa freezer, pork chop. Ang lamig po sa labas. May nagtanong po, bakit daw ako palagi naka long sleeve? Meron ba daw akong secret na tinatago sa aking baraso? Makinis pa po ako. Hello. Malamig dito. Nasa UK kami. Nasa Africa ka ba, Day? Pati ba naman baraso ko? Gustong alamin kung may mga kurikong. Ano magiging lihim sa baraso? Bakit ano? Palagi naka-long sleeve. Nakakainis ka. Kailangan natin ng tonkatsu sauce. Dito po maglagay ng Japanese soy sauce.
2 kutsara, ketchup, 2 kutsara, sugar, kalahating kutsara, rice wine vinegar, kalahating kutsara, Worcestershire sauce, 1 kutsara, tikman natin. Masarap. Magbati ng 1 itlog, magpainit ng mantika, ayan po, itubog to sa flour. Ayan po, itubog dito. At i-count ng pangko breadcrumbs. Ulitin. Lagay na po sa kawali. Baligtarin. Okay na to. Ito naman. Ayan guys, hiwain natin.
Drizzle it with homemade tonkatsu sauce. Ayan po, tapos na po ang tonkatsu. Sana po nagustuhan nyo. So guys, salamat po sa panonood at sana po ay gayahin itong tonkatsu. Napakadali lang. Maraming salamat po sa panonood. Thank you. Keep safe and God bless. Bye.